Mahigit 13 educational hubs o eskwela ang naitayo ng ang Probinsyano Party List sa mga lungsod sa loob at labas ng Metro Manila. Ayon kay Representative Ronnie Ong, ang proyektong ito ay para makatulong sa mga estudyante at guro sa gitna ng pandemya. Continuous pa naman yung educational hubs na tinatayo natin, or we call it eskwela hubs. I-eskwela hubs natin, naglalagay tayo sa mga bawat barangay. Nakapaglagay na po tayo ng 13 e-hubs nationwide. At we're trying to still expand that. Ito mga e-hubs natin, ito yung naglalagay tayo sa mga barangay. Yung mga naglagay tayo ng parang computer center na libre. Libre ang paggamit ng computer, libre ang pagprinting, at libre ang wifi para makatulong sa mga teachers and students natin na nahihirapan during this pandemic time to adjust to the new normal. Sa kasalukuyan, ang mga e-hubs ay in full operation na sa Cebu, Camotes Island, Cagayan, Manila City at Pasig City. Bagamat nagkakaproblema ng bahagya sa mabagal na internet connection, pinagsisikapan naman ng partido na makapagbigay ng maayos na serbisyo. Nakalatag na rin ang pagtatayo ng mga ito sa iba pang mga probinsya tulad ng Pampanga, Bohol, Surigao, Zamboanga at Jensan. Especially now, napansin nga natin parang yung service providers natin medyo mabagal at paputol-putol. Parang bumabalik tayo sa Stone Age na naman. It's free and sinigurado rin po natin, John, na it is always nasa vicinity po siya ng mga eskwela. Like the ones in Manila, may mga 3 or 5 eskwela going around yung mga barangay sa napili natin. Pero meron tayong strict monitoring na binabantayan natin, dinadalaw po natin at least twice a month just to make sure hindi sila napapabayaan. Of course, just like anything, meron tayong mga repairs na kailangan gawin.